Mga kapuso, I'm sure pipila sa inyo ang nakaila o ginaidolo ang mga sikat na international artists sa Manila Gwen Stefani, Paula Abdul ug Electra. Apan, nasayod ba mo nga usa ka dabawen yung fashion designer ang utok sa likod sa ilang mga pangrampang outfit? Well, this Wednesday morning mga kapuso, atong makauban si Garymon Escandor Roferos. Good morning Garymon ug welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta sir? I'm okay. Thank you so much for having me sa GMA. It's our pleasure to have you this morning, Sir Garymon, and I'm sure interesado ato mga kapuso viewers na mas maila-ila pa ka. Please share with us, sir, ang imong pagkahilig kaniadto sa fashion designing. Katuuna pa mong good, siguro mga teen age pa ako tuuna. Bali nagalabay ko din na sa industry. Meron tayong kilalang fashion designer, his name is June Alano. Pag muagi ko din at yung shop, I was amazed sa mga display niya. Hanggang sa nagiging nahiligan na ako ang fashion. Tapos pag nasa school, nag-sketch ko. Tapos hanggang sa naging love na ako ang fashion, dito nag-start. Then later on, I came up the idea na mag-school of fashion designing sa Manila. After ato, kapag abroad na, gano'n. Ug at a very young age, nakita na nimo ang imuhang potential, sir. Pero paunsa sa ba nagsugod ang imuhang journey isip usa ka fashion designer? After ko nag-eskwela sa Slim Fashion School sa Manila, nakapag-Saudi ako ng 7 years. Actually, dito ko nag-start sa Middle East. Bali, nasanay na ako sa couture fashion. Kumbaga, yung mga avant-garde, yung mga sinabing couture, parang yung handmade na mga dresses, na mga intricate na mga damit. Bali, nasanay na ako since 1990 when I started. Siyempre, nag-start ko nag-start ko na dilipod kay Balo, taong pagbota sa Nina. At sa natuto na din. Kasi before designing na lang pag-aaralan ko ito. Lahi yun itong sebulo ka mo tahi, sebulo ka mag-execute sa Nina, mga anak. Before ko nibalik sa Davao o nag-set up o sarili na akong shop. So siguro mga few years lang, and then after ato, kinuha ako ng friend ko, Michael Cinco. He's a famous designer, international, at saka sa Philippines. He's a good friend of mine, matagal na kami. Since 90s pa magkaibigan na kami. He decided na, kami sa Dubai, dito ka na mag-work. Sa kanya muna ako mag-work for how many years. Then after that, ayun na, nakapag-set up na ako ng sarili ko dito sa Dubai. Ng sariling name ko, sariling company. Well, believe kaayo ko no sa imuhang dedication, sir, nga i-push gyud ang imuhang passion ug sa pila ka tuig nimo, sir, diha sa Abu Dhabi mas napalawak pa ang imuhang market. And we heard na mga sikat nga mga Hollywood and even Bollywood stars ang imuhang clients. Please tell with us kung kinsa ni sila, sir, ug how do you feel nga suot nila ang imuhang mga obra? Siyempre, nakakataba din ng puso. At least nabuhay na internationally yung mga obra ko, mga gawa ko. Sa isang famous Netflix series, we call it Pose, si Electra. Sa Hollywood, it's Gwen Stefani. Celebrity Paula Abdul, yung singer. Latin star Araceli Arambula. Bollywood star Preity Zinta. And Miss World, Manushi Chilyar. Tapos Russian star Katerina Shpitsa. Wow, maka-proud you ka, sir, but I'm sure you also encountered challenges, sir, along the way. Actually, kung sa struggles, grabe. Ang nakatulong lang talaga na maging maayong akong business dere. Kasi mostly, ang client na ako from outside UAE. Tapos, meron din ako nag-launch din ako ngayon mga ready-to-wear yun. Mga hoodies, t-shirts, sneakers, bali sa weddings, engagement dress, mga ball gowns, evening gowns. Ayun, I call it Garymon per day. Sila talaga nagpabuhay sa akin, mostly ang clients ko. Kaya ayun, grabe din ang struggles dito, lalo na sa pandemic. Pero later on, nakakaya naman, lalo na ngayong crisis. Ang hirap talaga, pero we're survivor. Sigurado ko nga daghan ang na-inspire sa mong istorya, Sir Garymon, and our kapuso viewers would like to hear your words of encouragement. Number 1, humble. Be humble. Huwag maging mayabang. And enjoy mo lang yung talent mo. And create talaga. Be creative, I mean.
ilabas yung mga ingenuity sa sarili. At saka focus lang sa job mo at dapat integrity din para maging survive ka sa ganitong business. Daghang salamat, Sir Garrymon, and continue to make Dabawenyos proud, sir, ug amping always. Salamat po kaayo sa GMA and keep safe tantanang kay Kabulumata, crisis karon. Ay, ayun. Thank you so much. God bless us all. Mga kapuso, chillax sa mo. Mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.